Hello guys, at yan ay hindi muna tayo maglalaro ngayon. At ang gagawin lang natin ay magbibideo tayo ng mga iba't ibang sounds effect. Sounds effect. Sounds effect. Mga sounds effect. Umpisahan na natin ang sounds effect. May dumi yung mata. Okay, so umpisa na natin ang sounds effect. Up to 5 to. So, up to 5 to guys. Up to 5. Ito ang first. Ito na ang first. Ito na ang pangalawa. Ito na ang pangatlo. Malapit na mag 5. Pangatlo na to. Ito na ang pang-apat. Boom, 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 So, ang tunog niya ay boom. As in, sumabog. Boom. Ito na ang panglima. Wow, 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 So, ang tunog naman niya ay para siyang wow. Para nagustuhan. Wow. Yung ganon. Wow. O, di ba? Parang wow. So, itong aking sounds effect. Yung pang-apat, boom. At yung pang-lima, wow. So, dalawa lang yon. Wow at pati boom. Okay, yung wow parang nagustuhan eh. Wow. So, subscribe lang kayo sa akin channel guys. And then, click lang yung bell para malaman nyo kung anong video games na bagong labas ko. So, subscribe my channel guys. And next video ulit guys.